Team MK dyan. Welcome back sa ating YouTube channel. Good morning! So yun guys, today is today. So yun guys, ngayon ay gagawa tayo ng stance work. Ayan, sa WORKZ naman tayo ngayon. And gusto ko sa inyo ipakita yung gagawin kong stance. Bali, dalawa sila. Dalawang stance. Parehas salty, matte gray, tsaka matte gray. Yung kulay dilaw na salty. So yun guys, magpe-prepare lang ako. And punta na tayo dun sa gagawa natin na dalawang motor. Maliligo lang ako, tapos pe-prepare ko yung mga gamit na kailangan. And kukunin ko pa sa kabilang bahay yung blowtorch natin kasi naiwanan ko kagabi. Andun na tayo sa bahay ng girlfriend ko. Actually, nandito yung girlfriend ko. Kasama ko siya. And doon kami sa papa niya gagawa. Kasi pupunta rin naman kami doon. So, nag-decide na lang ako na doon na lang gagawin yung mga motor. So, yun guys. Maliligo lang ako. Peace. A few moments later. So, yun guys. Nakaligo na ako. Nakagayak na din ako. And papunta na kami doon. And gagayak ko na rin yung mga tools. So yun guys, baka ikat ko muna dito, i-update ko na lang sa inyo mamaya pag nandun na kami. Kasi uulan. Ulan, tingnan nyo guys. Oh, madilim ang ulap. So yun guys, i-update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami. See you guys. 1 hour later. Ayun guys, nandito na tayo. Tatabasan na natin tong motor na to. So guys, tatanggal ko na lahat ng shock. Ayan. Tatanggalin ko to, yung lock niya dito, para matanggal to. Tsaka dito, tatanggalin ko din yung lock. Ayan. Papalitan ko siya ng tornilyo. Tapos to, tatanggalin ko din. Tapos tatabasan ko to. Ayan guys, tatabasan ko to. One eternity later.
A few moments later. Kanya pa lang din na. Hindi na nakabuto na sa akin. Pag naman pinakahilaw. Ito, baba mo. Yan naman, baba mo saan? Tama mo, tapa mo. Yan. Tras mo, tras. Ay, masakal mo. Adjust natin. Yeah. Yeah. Buka. A few moments later. Ito. Alam mo ito, magpapaan sa kami. Parang hindi siya tamala. Yung isa, yung nasa libang yan mo, ilaga mo ngayon para may upo. Gagawin, wala mo mabibili pagkain. Natanggal siya para hindi tumama. Natatamaan ng ganito. Ano yung naiwan sa loob niya? Alin? Washer. Nakuha. Kabila ron? Ano na? Yung problema nito, may dalo hindi pa gano'n kasi gawa ang dalo. Tapos na.
Ayan guys, tapos na isa. Ayun. Nagkakagulo-gulo. Tapos na isa. Ayan pa, may isa pang buset. 2 hours later. Papalit na. Naka-blurred yung mukha dyan, di makita. Papalit na to. So yun guys, di pa rin tapos. Isang motor. Di pa rin tapos. Kasi yung isang shock sa harap. Nito. Shock niya sa harap. Iba yung pangloob ng shock niya. Kaya nahirapan akong baklasin. Yung isa naman yung salty na dilaw. Okay na siya. Goods na. Ito na lang talaga yung matte gray. Ang hirap. Mali yung kinabit nung may-ari nung shock na yun. Total hindi naman hindi naman mali. Yun na yung nakakabit na nakuha niya yung shock. So ngayon ang babaklasin na namin. Yung size nung sa loob ng allen iba na. Parang siya. Ang tawag doon. Yung shock niya, yung lock niya. Kadalasan kasi ang mga lock ng panloob ng shock is 10 na allen yung panloob. Yung sa kanya 9 ata. So parang yung size niya. Ang lang meron lang dito 8, 10, 11. Yun lang merong size. Kaya hindi na baklas. Kaya guys, update ko na lang kayo kapag okay na. So yun guys, tapos na yung dalawang motor. Ito na. Ayan. Ayan yung dalawang motor. Ayan yung may-ari na packboy ng gray. Ayan yung may-ari ng dilaw. So yun guys, salamat sa inyo boss. Ayan. Nagawa ko na lang sila ng mini montage para makita nyo. And kung nagustuhan nyo yung video, please like, share, and subscribe to my YouTube channel, WORKZ TV. And click the notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong video. Peace! Tell me like a Hellcat.